Again kabayan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Muli ito po yung lingkod, Romeo Stock TV. So dito po tayo ngayon. Update po tayo dito po sa off-ramp, dito po sa lugar ng Plaza Dilao. Again, isang magandang araw po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, sa magandang araw po sa inyo. So, ayan, bali, meron na pong poste, no? Meron na pong concrete cement. Meron na pong concrete post dito sa lugar, no? So, nung nakarang update natin, river cakes pa lang po yan, kabayan. Pero ngayon, makikita nyo na po ang improvement, ang development ng off-ramp. Ayan, dito po sa may Plaza Dilao. So, going to United Nations, kabayan. So yun nga, no, kabayan, bali okay na po, no? So may poste na po. So abangan po natin yung susunod na gagawin dyan, kabayan. So dito naman po tayo sa lugar ng Plaza Dilao, Quirino Extension. So dito po tayo. So ayan, no, bali complete na po, meron na pong pier head, no, yung 5 poste rito, no, 5 poste. So meron na po, kabayan. At ngayon kinakabit na po yung girder. Yung tama, yung girder, no, kinakabit na po. So ito po yung pang-5 poste, kabayan. So meron na po siyang pier head. So ayan, may mga ano na po, may mga girder na po rito, kabayan. Ayan, so ito po yung update natin. So yun nga, no, kabayan, may girder na po, no, naikabit. So again, isang magandang araw po sa inyong lahat. Shoutout po, maraming salamat po kay Ma'am Mary Salazar. Maraming salamat po sa inyo. So update po tayo. Shoutout din po kay Ma'am CCK, at ganun din po kay Ma'am Dragon Sasori. Shoutout po sa inyo lahat, at ganun din po kay Sir Danny Juan Daus. Magandang araw po sa inyong lahat. So update po tayo, dito po tayo sa may Quirino Avenue Extension, dito po sa lugar ng Paco, Manila. So ayan, bali, kabayan, meron na pong pier head, yung kahit yung pang-5 poste, no? Nung nakaraan, nasa pang-4 pa lang po yung ano natin, ang pier head. So ngayon, kompleto na po ang poste rito with pier head, kabayan. So ito po yung latest natin development dito po sa Quirino Avenue Extension, kabayan. So ayan, bali meron na pong girder dito, kabayan. Ayan na, naikabit na po. So shout out! Shout out, sir! So ayan, bali may girder na po, no? Kabit na po yung girder dito, kabayan. So ang laki ng development, no? So meron na po so yan na po yung extension. So again, maraming salamat po sa inyong lahat. So yan, may naikabit na po yung girder dito po sa President Quirino Avenue Extension, kabayan.
So ito pa ano, ito po yung panglimang poste. May girder na ho kabayan, may girder, may pierhead na po. Shout out, thank you po. So yun nga po, bali meron ng pierhead, no? May pierhead na ho at may girder na po kabayan. So maganda po yung napakabilis po ng improvement ng lugar na to. Napakabilis po ng improvement ng lugar na to kabayan. So yun nga po kabayan, no, bali kompleto na po yung kompleto na po yung pierhead, no? Kompleto na po yung pierhead, limang pierhead na po, 5 poste. Concrete na po sila kabayan, konkretong na at may girder na ikabit na 2, no? Doon sa pagitan ng pangalawa at pangatlo at pang-apat na na poste kabayan. So yun po yung update natin dito. Bali ayan, sa ngayon konkreto na rin po itong poste na to, no? Nung nakaraang upload natin kabayan, river cakes pa lang po yan. So ngayon halos nakatayo na po yung poste, no? Yung isang poste doon po ikakabit yan. Ayan, sa Mandaron ikakabit na po yan, itatayo po kabayan. Kaya so napakalaking improvement ng ito yung off-ramp Plaza Dilao. Yan, going to United Nations, no? So napakabilis ng development. Napakabilis po kabayan. So yun po yung nung nakaraan po talaga, 4 na poste pa lang po yan na merong pierhead, pero ngayon naikabit na po yung 2 girder yan po sa pagitan ng pangalawang poste hanggang dyan po sa pang-4. So yun po yung update natin ngayon kabayan. Muli maraming salamat po sa inyong lahat. So again kabayan, maraming salamat po sa inyong lahat. So yan po kabayan, no, yung pinaka-latest sa development dito po sa lugar ng President Quirino Avenue Extension. So yan, naikabit na po yung girder kabayan. Ayan, no. So pagitan ng pangalawang poste, 3, 4, ayan. So sa pagitan ng 3 poste, 1 and 2 and 2, 3 and 4, naikabit na kabayan. So ito po ang development nila ngayon. So again, maraming salamat po. Shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong lahat, no? So ito po yung update natin dito po sa may President Quirino Avenue Extension, na kung saan dito po ginagawa yung off-ramp. Ayan, galing po sa Skyway Stage 3. Muli, ito po yung lingkod, Romy Stock TV. Lubos na nagpapasalamat po sa inyong lahat. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, please subscribe our YouTube channel, Romy Stock TV. At ganoon din po sa mga nag-subscribe, maraming salamat po talaga sa inyong lahat, sa inyong suporta sa ating ating channel. Maraming salamat po sa inyo. Again, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. God bless Philippines. Thank you so much po.